Sobrang init. Naku, nabahaw na yung sinaing dito. Hey, welcome to my kitchen. 2 buwan na tayong naka-quarantine. Alam kong mismo nang lumabas para kumain ng paborito mong Korean food. So, gawa tayo ng kimchi bogumpap or kimchi fried rice. Ang main ingredient, syempre kailangan ng kimchi. Ito, nabili ko lang sa grocery. 500 grams, nasa mga 250 pesos. So, medyo affordable naman. Kaya tara, gawa tayo ng DIY merienda gamit ang kimchi. Siyempre, kailangan ng kimchi, itlog, ng meat. Ang gamit ko ham, kung wala, pwede namang bacon, sausage, or hotdog. White sugar, soy sauce, kailangan ng red pepper powder, pero wala ako. So, either samjang or gochujang. Itong keso optional para sa itlog mamaya. Kailangan ng oil, so kahit na regular oil, olive oil, or sesame oil. At siyempre, kailangan ng kanin. So, mas maganda na hindi bagong saing yung kanin mo. Mas okay kung meron ka green onion, sesame seeds, at dried seaweed flakes. Slice lang itong ham, pwedeng strips, pwedeng pabilog. Pero ang gusto ko kasi yung kada subo ng fried rice, merong makakain na meat. Kaya ang pag-slice ko ay pa-cubes. So, lagay lang ng konting oil, ilagay lang yung ham. Nung nag-enroll ako sa Korean cooking class, ang kadalasang ginagamit talaga sa mga Korean dish, sesame oil. Mas mahal siya sa regular na oil, pero mas masarap pang luto. Kapag luto na yung ham, lagay lang yung sugar. And then the soy sauce. So ito, 1 teaspoon lang. Hindi ako mahilig sa maanghang, kaya 1 teaspoon lang ng samjang. Kapag gochujang yung gagamitin mo, mas maanghang yon, kaya hinay-hinay muna. Itong kimchi, kapag tinanggal mo sa lalagyan, meron siyang yung sauce, syempre yung pinagbabaran. Kapag sinama mo yan sa kimchi fried rice, magiging masyadong masabaw. Kaya kukunin mo lang itong mismong dahon. Using kitchen scissors, gupit-gupitin lang tong kimchi. Malinis naman yung kamay ko, pero kung gusto mong gumamit ng gloves o kaya yung gunting lang mismo. So, ito na yung itsura ng kimchi na ginupit-gupit, niluluto. Pwede na ngayong ilagay itong kanin. So, depende din sa gusto mo. Siguro lalagay ako ng mga 2 to 3 cups. Para hindi masunog yung ham at kimchi, patayin muna yung kalan. Tapos, durugin lang yung kanin. Buksan ulit yung kalan, tapos haluin lang mabuti. Ito siguro mga 4 cups. Alam mo naman tayong Pinoy, kapag sinabing 1 cup, punong-puno yan. Parang kulang sa pula, tsaka tinikman ko, medyo kulang sa anghang. Kaya gamitin ko tong gochujang. Muna siguro 1/4 teaspoon. Pwede namang dagdagan mamaya. Kaya pala hindi mapula sa camera kasi iba yung setting ng camera ko. Pero in person, dahil dinagdagan siya ng gochujang, mas mapula na, tsaka mas maanghang. Ngayon, okay na tong kimchi fried rice. Ngayon naman, papalit ako ng kawali. Magluto tayo ng fried egg. Optional na cheese kung gusto mong lagyan. Mas okay kung malasado yung itlog. Parang fail yung isa, kaya ulitin ko. Ito, wala ng mantika. Sunny side up ulit. Sana sa gitna yung yellow. Ay, sumabog yung dilaw. Pangatlong attempt sa fried egg. One, 2, 3, 4, 5. Hindi talaga ako papayag na itlog lang ang magpapatalo sa akin. Kaya try kong gumawa ng perfect na fried egg. Okay, sana okay na. Ay! Ayan. Okay. The perfect fried egg. Ayan, nasa gitna na yung pula. So, maglagay lang itong fried rice sa pinggan. I-topping lang itong fried egg. Kaya gusto ko malasado yung itlog para pag kinakain mo na yung fried rice, pwede mong isama yung pula ng itlog. Masarap siya kahit na walang green onion, sesame seeds, at saka yung dried na seaweed flakes para mas legit sanang Korean yung lasa. Masarap pa din siya. Medyo manamis-namis dahil dun sa asukal, so kung hindi mo bet yung masyadong matamis, pwedeng kahit wag na yun, masarap pa din siya. So,
this is our DIY merienda for today, Kimchi Bogumpap or Kimchi Fried Rice. Sana na-enjoy mo tong video kahit na meron akong mali-mali sa pagluluto, lalo na sa paggawa ng itlog. Kung maisipan mo namang itry gawin, picturean at i-post sa social media, tag mo lang ako at RealAsianBeauty. So happy cooking and stay safe kahit na GCQ at MCQ na sa ibang mga areas. So see you next time. Bye! Picture.